makulay na buhay mga kabeli. May catering service tayo. So isa sa mga big event ni Kabeli ang catering na to. So 150 person ang pakakainin natin. So mahigit pa. So Kabeli, update sa ating swimming pool. Tapos na yung falls na pinagagawa natin. Ayan na po. Gumanda siyang tignan mga Kabeli. Tapos yung flooring mga Kabeli, patatiles na natin yan. Yung binili natin na to. So yan pa lang ang update natin. Unti-unti mga Kabeli, matatapos natin to. Mapapaganda natin. Hindi naman natin kayang biglayin na isang di ka pares ng iba na kaya nilang in 1 month tapos kaagad ang mga project nila. Tayo hindi, unti-unti lang. Yan, ang ganda tignan mga Kabeli. So ayos na mga Kabeli, mag-enjoy yung mga bata maliligo dyan. Okay mga Kabeli, kasama ko si Mrs. Kabeli sa kain team. So si Ingo hindi kasama, gawa ng yun nga, anin yung anak niya. Sa hospital na naman. Parating may lagnat. Yan, salamat nga pala kay Tita Tita Lai, salamat sa pa-uniforme. Yan. Uniform po yung mga team Kabeli. Yan, di pumayag si Mrs. Kabeli na hindi pinlansya yung uniforme. Sobrang lukot po eh. Ayan. Thank you po, Tita Lai. Yan, Kuya Mac. Okay mga Kabeli, kita-kita tayo kung saan ang event namin. So pupuntahan natin isang resort. Ayos mga Kabeli. Ganda ng swimming pool natin. Thank you. May pa-pulse na po si Kabeli. Opo na rin! What's up mga Kabeli? Nandito na tayo. Thank you, Tim. Kasa, de? Malabasan? Malabanan? Malabasan? Malabasan? Malabanan? Malabasan? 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 Basta yun mga Kabeli.
So mga kabeli, magbababa na kami ng gamit. Mag-ayos na po kami mga kabeli. Kaya, iba't kamera. Yung mouse ka. Kaya binito din magkano. Okay mga Belly, nandito na tayo. So napakaganda na resort na pinuntahan natin ngayon. Birthday ni Tita Lai. Tita Lai. 60th birthday ni Tita Lai. Wala mo sa itsura ni Tita Lai. Wala eh. Napakaganda ni Tita Lai. Sexy pa. Oo. Eh, wala tatalo kay Ate Jem ako. Saka kay Ate Jo. Lalo na kay Ate Hilda. Tita Marie, sexy. Pogi-pogi mga Team Kabeli. Oh. Yan mga Belly, yung uniforme na galing kila suot ng Team Gabelis galing po kay Tita Lai. Dala niya pasalubong. Yan. Wala si Hingo, kaya si Popo kasama natin. Hello po. Isang bagsak po. Yun. So yan mga Belly, si Jan, gaya na sabi ko, hindi ko muna masyadong isasama, gawa ng mainit ang panahon, sobra. Mamaya mga Belly, bago kami mag-umpisa, hiikot si John Paul para makita nyo po yung lugar. Yan pa, pwede tanagan. Kaya na mo, ayun naman na. Ano? Sa ano? Yan. So yan, bukas mga Belly, start na si Jepoy na magsosolo. So meron kaming program feeding, kaya lang rice meal lahat yun. Asado, beef asado, pork caldereta, tapos merong fried chicken, tapos 350 food pack po siya. So doon po ma-assign si Jepoy. Pero sa hapon yun, pupunta ako doon ng hapon para matulungan ko siya, ma-monitor ko din po sila. Natural, di ko naman pwedeng bitawan ng ganong kabilis si Jepoy, lalo na kasi 350, okay lang sana kung chicken spaghetti or pansit-pansit lang yun. Rice meal din po. Ang kasama niya doon si Mrs. Cabelli para may monitoring pa rin po. Na kung sakali magka-problema, may sasagot. Nandun si Mrs. Okay, start na tayo mga Belly. Nag-aayos na si mga Cabelli natin. Napakaganda ng background, no? Oo nga, ang ganda ng kulay. Bili tayong ganyan. Bubo, Oo nga eh. gusto mo? Bili kang ganyan. Para may balak ka. Okay. Sa mga Belly may 3 kubo. Ayan. Sigurado pinaparentahan po yung mga kubo na yan. Dalawa yan may duplex. Mas mahal yun mga Belly, 2 kwarto kaysa dito. Pero isang haba lang. Tres, bagsak! Guys, po tayo na ano. Wala pasok bukas na. Wala po. Ayan, sama ka sa akin ha. Bali ang kasama ni Jepoy bukas, si Ingo. Saka si tita mo. Sino ba? Magkano pa tayo doon makakasama? Mamumulot ka. Si Jopay, ayaw mong sama? Ang lalaki kukunin ko para makaan sa trabaho. Ah, lalaki. Kaya Okay, sige. Sa akin na lang si Jopay, sasama ko. Okay mga Belly, mag-ayos lang kami. Time check tayo 1:30, kailan mga 2:30 nag-i-start na si Kabeli. Anong oras tayo rito, Mi? 5 p.m. Start na yung food. Ng food ni ma'am. 5 p.m. Poy. Kakayanin. Ayan. Okay na, nakaano na. Naka, so mga Belly, nakaayos na yung mga pagkain natin. Naka-ano na po. Nakaayos na. So yan, may mga lulutuin natin. Ano to? Kare-kare, chicken pastel, fried chicken, menudo, mixed seafood. So yung mixed seafoods mga Belly, wala siyang alimasag kasi hindi ko nagustuhan yung alimasag sa palengke. Sinabi ko na rin sa kliyente natin yun. Cordon bleu, pansit, lumpiang, gulay, lumpiang, siyangay, sipo egg. And caldereta kalabaw. Meron Yan, pa. kalderetang kalabaw. Nakabukod yung kalderetang kalabaw ha. Baka magkapalit po eh. Okay, sasalang pa. Tapos may kanin tayo, Paul. Salang ka na ng kanin habang naghihintay tayo. Okay. Hey, ako naman aparada ko muna si Bea sa taas para makaluwag-luwag dito. Right.
Yung mga kabeli, magmamarinate tayo ng fried chicken na naman. Puro na lang fried chicken mga kabeli. Event ang gagawin natin mga kabeli, lulutuin natin. Ano po, catering service po. Catering service. Kaya may order silang fried chicken mga kabeli. Chicken powder. Seasoning mga kabeli. Iyon. Tabaling init. Ayaw. Ayaw mga kabeli. Palaban. Palaban. Si mga kabeli. Asin. Tapos, paminta. Yun, shoutout kita Hilda. Daming paminta. Mimix lang ito mga kabeli. Then, thank you mga kabeli. Kaya sa ano naman po mga bedding. Next naman po tayo sa chicken pastel. Chicken pastel. Yung mga kabeli, chicken pastel naman tayo mga kabeli. Sid mga kabeli. Salt and pepper lang ito mga kabeli. Paminta mga kabeli. Anong ginagawa mo? Magmamarin tayo ng mga chicken pastel. So mga Beli, yan unang araw, bukas, na mag-iwalay kami ni Jeff ng event. Saan bagsak, Jeboy? Abangan yung event ko mga kabeli. Bahala na. Mga Beli, yan supportahan po natin si Jeboy. Yan natural, sa unang sabak, sabi nga, hindi mo naman mape-perfect lahat eh. So may pagkakamali, may ano, pero nandun po kami mag-asawa nakasuporta sa isang grupo namin. So darating ang araw, magiging sarili ni Jepoy yung business na yun. Tapos sa susunod naman, si Japol naman ang bibigyan natin ng content. Oh, motovlogging. Kailangan bilhin natin ng helmet, saka ano pa kailangan mo? Big bike. Big bike. Ayan. Bili. Tignan natin kung anong, hindi naman sayo ko sa kanila. Gusto ko umasenso po sila. Tama ba yun, Dam? Tama po yung mga kabeli. Yun o. Ayos. Ayun na yung isa lang. Kay mga Beli, yan na. Thank you po sa sponsor ni Tita. Ako na lang daw. Sa aming uniform. Tita Lai. Tita Lai! Mga kabeli, 4 minuto tayo mga kabeli. Mamarinate muna natin itong 4 minuto bago natin pakukuloyin. Maingay mga kabeli. Oyo mga kabeli. Bawa mga kabeli. Sibuyas. Laurel mga kabeli. Hey mga kabeli, mix ko lang to. Mga 20 minutes, 10 minutes bago natin pakuloy mga kabeli. Yun, sa low fire. Ipol, ayos Paul. So ayun mga Beli, time check tayo. 2:40. So ayun, magpa-fried na ako ng fried chicken na marinate na ni Jepoy. Tapos ito na yung pork minuto natin. Pinakuluan ko na ng low fire. So ito mga kabeli, ano to, binabad natin sa suka. Pork liver. So ayun mga kabeli, start na tayo. In 2 hours, kailangan tapos tayo. 5 PM, kailangan tapos to. So medyo maingay dahil may banda, saka music. Yun. So ito mga beli, pang cordon bleu yan. As gulay, gumagawa na sila ron. Okay mga beli, magkakat tayo ng ano mamaya, gawa ng may music. Cordon bleu.
style. So busy pa si John Paul mga beli, wala pa tayong cameraman. Nag-ayos pa doon. Yan, pork menudo, pinapalambutan na natin. Pero yung mga karne ng baka mga beli, pina-pressure cooker ko na sa bahay para malambot na dito. Okay mga beli, start na tayo. So yun mga kabeli. Ay mali pala. Okay yun mga kabeli. Yung mga kabeli. Yan, nasa event place na po tayo. Dito po sa Casa de Malabanan. Dito po sa Angeles mga kabeli. Ito po yung loob mga kabeli. Yan, may ano po doon. May bahay, swimming pool. Tapos dito po kami nagluto. Ito yung parking lot po mga kabeli. Ito po yung bahay tsaka swimming pool. Private resort. Ayan po mga kabeli, oh, napakalaki. Napakaganda. So punta natin si Kabel dito. Nagluluto na ng mga ano po yun? Order na ulam. So yun. Ay, okay yun. Okay yun. So yun, what's up mga kabeli? So start na tayo magluluto ng Big Seafoods. Ay binalik na po yung ano, so yun. Okay. Binalik na po. Ano kasi sa pagpagid na niyang okay yun eh. So yun. So Parang Yakult. okay. Okay yun. So yun mga kabeli. Yun mga kabeli. Ano na tayo? Big Seafoods, Jampol. Yun. Sarap Manood nun. ka, Jampol. Sige po, manood po tayo lahat. Ayan, sibuyas. So ito mga kabeli. Ano lang to, 8 kilos. Dapat 10 kilos to. Kaya lang hindi ako bumili ng Alimasag. limasag gawa ng Pangit Ayan. yung alimasag. pangit naman yung ano mga kabeli. Pipilit ko kahit alam kong payat. Yun, yung wala pong makuha. So mapagalitan pa tayo ng kakain. Tama ba yun boy? Mamay mga kabeli. Saan bagsak boy? Mga kabeli. Yan, naririnig na yan. May sauce. Medyo mamaya magano tayo ng volume. Okay, bawang sibuyas. Pagsasabay na natin mga kabeli. Walang limasag eh. Pwede po yun? Pwede yun. Okay. So, ipon mga kabeli. Pusit tsaka Puset, ipon, taong. Yun lang. sila po mga kabeli. That's all. Tatakpan pa natin, Paul. Tatakpan po natin yan mga kabeli. Paso yung anong takip na malagidam. Lagyan na natin black pepper mga kabeli. Para lumalasa na po. Yun. Ano pa ilalagay natin? Okay na po yun. Okay na muna yan. Opo. Ay, galing talaga ni Japon. Takpan mo, Dabing! Bagsak! Takpan po natin mga kabeli. Oh, pagkatutok. Okay mga kabeli, okay na yung ating seafood mix. Yun. Napakanyaman. Ayan, masarap po yan mga kabeli. Opo. Opo. Sa mga kabeli, carrots, red bell, saka White onion. okay mga kabeli, titimplahan na natin to. Ang daming pasuyo. Yun. Chili sauce mga kabeli. Sweet chili sauce. Oyster sauce. Yun.
Bigayin mo, Dam. Piga na po mga kabili. Yung mga kabeli, konting brown sugar. Tutukan mo, cameraman. Po. Yan. One starts. Pampalapot mga kabeli. Hindi, pampalabnaw to. Papalagdaw po yan. Okay po. One start mga kabeli, pampalapot. Okay mga kabeli, titikman na namin eh. Adam. Tigim ang portion mga kabeli. Ano namin mga kabili? Dami akong dam. Yes na, sarap na po mga kabili. Talaga? Ba't may hindi dam? Pambunang po sa oyster. Matapang sa oyster sauce. Ha? Dagdag tayo ng pampalapot mga kabeli. Okay mga kabeli, okay na, nakaisa na tayo. Thank you, yung cordon ko ni Jepoy. Okay na rin. Yun, tingnan po natin mga kabili. Yes, Ano po mga kabili? Yun, napaganda. Kapaganda, medyo may tinukot. Yung mga kabeli, nakaadwa na tayo. Nakadwa na. Kailangan ni Metong. Huwag ka na rin, mamarayan na mo. Seafood mix mga kabili. So yun mga kabeli, pork menudo, royal to orange. Yun. Sarap niyan. Ha? Sarap po yan. Ano ba yung patalastas ni, ni Francis M dati? Ano yun po eh? Kaya idara mo si Francis, anong ano niya? Ano? Yung Francis ano? Magalona. O yan. Oo, yung royal. Basta mga kabeli, nakalimutan ko eh. Alam ko may commercial si Francis Magalona. Ay di, ito gusto ko. Yun. Royal to orange, ito ang gusto ko. Mantika mga kabeli. Okay, cooking oil mga kabeli, pipirituhin muna natin yung Ano po yung carrots tsaka patatas. okay. Okay, masaya ako mga kabeli dahil yan nga, may schedule na si Jepoy. Si Ato. Ito. Okay. Balik, kumawa mo. Carrots! Yun. Sa banda ni Dre ni Jepo yung Yung patatas. patatas. Yun. Yung mga beli, tatakpan muna natin ito hanggang lumambot yung Yung gulay po mga kabeli. Paray sana lang po. yung mga beli, takpan muna natin. Balikan natin after. Mga 5 minutes. Mga beli, okay na ito. Yun, okay na po yung gulay mga kabeli. Ay, bawang. Buyas. Yun, magigisa na po. Gawa niyo pa ang bawang sibuyas, marami. Sige boy, inahan mo lang yung ano mo boy. Okay mga beli, gigisa na natin yung Karne. okay. Yan, malambot na po yan mga kabeli. So isasabay na natin tong Hotdog. So
So mga beli, yung sabaw na yun, yung pinagpakuluan siya gagamitin natin. Pagsasabaw mamaya. Dagdag tayong toyo. Hello, test mic 1 2. Hello, check. Check. Mga beli, hindi na tayo maglalagay ng liver spread dito dahil yung atay is 1.5 yun. Yun, marami na po yung mga beli. Yung pagkita mo yung may birthday, napakaganda ng Yun, pista natin. lobo. Hello po. Happy birthday po. to me. Yun, happy birthday to me kay tita. Okay mga beli, lalagyan na natin black pepper. Hello. Hey, Hello. Boy, tomato. Check. Dahil sa aking YouTube video. Kain na talaga. Personal na. Sa anong bansa po kayo tita? Yan, California. Yan, shout out po sa mga taga... Rancho Santa Margarita. Yan, Rancho Santa Marita, Santa Garita. California. Rancho Santa Margarita, California. Yan, Orange County. ayan, Orange Country po. Yan, shout out po. Hello. Hello. Laurel. Hello. Hello. Check. Okay mga beli, lalagyan na natin yung tomato sauce. Check. Metong Hello. Check. Hello. Check. Check mic 1 2. Opo, Yun, tomato sauce, 1 kilo. 1 kilong tomato sauce mga beli. Lagyan na po natin. Kapit na natin. So mga beli, lagyan natin green peas. Yun. Hello. Test. Check. Pigang-piga na po ito mga kabeli, oh. Mic. Test. Gigil na gigil sa ako ito. Hello. Hello. Test. Santa. Mga beli, green peas. Isang. Yun. Sarap ng kanta. Mancher. Mancher, tapos maglalagay tayo ng Repo Red Bell mga beli. Dam, lagay na natin yung pinagpakuluan dam. Mga pala. Napakasarap ng minuto. Pagkita mo, cameraman. Check. Hello. Mga beli, malambot na yung karne niyan dahil nag-low fire tayo. Sige, lagay mo. 1 2. Check. Sige, lagay. Hello. Check. Tuwan mo, cameraman. Oo mga beli. Ano yan? Check. Check. So yan mga beli, medyo maingay. Nagsiset ng Sound system. 1 2. Okay mga beli, balikan natin after 5 minutes. 5 years. 5 years. Test mic. Mga beli, titikman natin. Yun, kulang sa toyo. Hello. Test. Check. Hello. Test mic 1 2. Check. Hello. Check. Hello. Test mic 1 2. Hello. Check. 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 Hello. Check. Hello. Alright. Test mic 1 2. Check. Hello. Test mic 1. Okay mga beli, ano lulutuin natin? Ano na po mga kabili? Pastel? Oh, Yun, tama. yung pastel is parang ano yan eh. Parang, ano po, sopas? Hindi po, joke lang. Sopas, di tama sopas. Sopas po. Pinagkaiba lang ng pastel may nestle cream. Yun. Eh yung sopas naglalagay din tayo ng nestle cream minsan. Yun, butter. So yung mga beli, dinidikit ko rito para yung matirang kagaya niyan, malalaglag po yan pag nainitan. Yun, tama po yun. Sikretong malupit. Tama po yung mga kabili. Ay, bawang sibuyas. Ipopo lang ang mga beli, bawang sibuyas. Yun. Okay na. Okay na mga kabili.
Ano po next? Ito yung manok. Yung manok. Chicken manok. Oh, ito, chicken manok mga belly, nakamarinate ni Jepoy. Yan, salt and pepper. Dito mga belly, pwede mo na rin isabay ang Gulay. Para sabay-sabay po lumambot. At maluto. Sa chicken manok, pwede mo isabay yung Yun, patatas mga beli. At next, carrots. pa. Wala na po. Okay, tubig po. Suka mo, cameraman. Ito po mga beli. Mga beli, tigta 10 kilos lahat to. Ha? 10. Ha? 10 kilos. Ha? Bakit? Ang dinig daw ni Mrs. Cabellis 10 pieces. Naglalagay tayo ng konting tubig para hindi Nasunog. masunog mga belly. Konti lang. Oops. Ganyan. Okay na yan. Ba, hindi pa. Po, lagay mo lang muna. Po, isang bagsak po. Ay, mga belly. Okay, tatakpan muna natin to. So, marinated yung chicken natin kaya may lasa na yan. Yun, balikan natin after 10 minutes. Babalikan natin after 10 minutes. Yun. Ito po, fried chicken manok. Chicken. Ano po mga kabeli? Munti pa. Tingnan natin. Okay. Ay, mga belly, okay na yung pastil natin. So, titimplahan na natin to. Yun po mga beli. Rock salt mga beli. Asin. Yun. Hello, test, check mic, 1, 2, up. Hello, test. Konting brown sugar mga belly. Para may konting Tamis. Saka balancer. At yun, black pepper. Dagdagan mga beli. Ito po yan, slice mushroom. Kabuti. So mga belly, dito pampapalapot natin is cream of Mushroom. Alam pa ready yung cream of mushroom dyan. So mga bita mong red bell. Apoy ni. Ay po, sausage siya po yan. Yaman na Sausage yan. siya. Yaman na. Mga din. Ayan mga belly, luto na yung manok, luto na yung gulay. Yun po. Masarap to, lagyan mo na lang ng pineapple to. Pineapple. Sa agatas. Anong tawag doon? Hindi ko po alam ano yun. Pininyang manok. Pinanyaman ako may gatas. Diesel cream. Yun. Di ba po? Dam press milk pag ibukas pasuyo. Basta ko pala. Oh. Okay, lagyan mo. Press milk mga belly. Kapit naman. Opya mani. Mix. Betong ba? Pagpalapot mga beli.
So ito mga belly, pwedeng pampalat saka pampalapot na rin natin. Nasa natin ng konti yung balan. Yun. So Mushroom dalawang pouch powder. linagay natin mga belly. Hop, yan. Punta ka na. Sige ka na. We'll begin. Left, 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 right, right, right. Tutukan mo cameraman. We will continue. Low bass sounds. So titikman na natin mga belly. Nyaman na? Nyaman yan, nyaman. Lagyan natin ng konting tamis. Mid-range sound. Chicken. Chicken powder. Tutukan mo cameraman. Oh. Keso. Para lalong manyaman. Yun, mas creamy. High sounds. Creamy. Tongkol. Go mga belly. Titikman. Manyaman. Okay na. Plating tayo. Okay, plating. Ting mga belly. Chicken manok po mga kabeli. Chicken manok. Kaya mga belly, pansit na tayo. So hindi ko na napakita. Ginisa natin yung chicken breast at chicken liver. Yun. Ay ba Baguio beans, tsaka carrots. Konti celery. Ano na? Ah, Belly, 4 kilos na pansit, bihon. Tatagpang mo ba ito? Opo. Tatagpang natin mga belly. Mga 2 minutes. So yun, okay na mga belly. Yun ang napabilis. Kaya belly, takpan muna natin mga magalit si cameraman. Yan, 2 minutes mga belly. Yun mga belly. Kaya belly na 2 minutes na tayo. So yun. Sila po. Sambagsak press. Cabbage po. Yun, cabbage. Ayun. Sige, lagay mo. Lagay natin, cabbage. Mga belly, hintayin lang natin maluto yung cabbage. Tapos, okay na to. Bukuha lang tayo pang-toppings. Tapos, Lagay na yung tubig. tapos, Bihon. tapos, Sasangkapan po mga belly. tapos. Yun na po yung plating na. Okay na. Okay mga belly. Okay na to. So, titimplahan na natin yung ano, pansit na. Opo mga belly. Okay mga belly, titimplahan na natin yung 4 na kilo natin. Pansit bihon. Shrimp cubes. Yun, 4. Chicken. Chicken powder mga belly. Chicken manok. Yun, paubos na, wala na. Nana. Inis na. Konting Toyo. toyo. Door seasoning mga belly. Konting. Brown sugar, off balance.
Bihon. Wala sa ketchup. Wala sa ketchup. Toyo, mga kabeli. Sayang mga beli. Yun, nandun po yung sarap. Hindi mga beli, pakukulaan ko lang to. Tapos lalagyan na natin yung Bihon. yun. Oh, sambayo. Mga beli, lagay na natin yun. Bihon, bihon. Bagyan, bagyan. Mga bele, lilipat tayo sa Malaging Talyase. Doon tayo sa Malaging Talyase. Okay na mga bele, gas ka na. Content mga kabeli. Matabang salat, mga kabeli. Matabang salad. Ayun, matabang salad. Toyo, mga kabeli. Hindi, patis to. Kapalis po yan. Sige po. Nag-dark ka. She could be great. She could be amazing. She is a star. The biggest star in the universe right now. Okay mga bele, okay na to. So, yun, plating na tayo. Yun, thank you. Okay mga bele, ano na tayo? Hari-kari. Kari-kari po mga kabeli. Yun, mga kabeli. Wait lang po mga kabeli. Mga bele, ataw tayo sa pagluluto. Time check. So mga bele, dosin pa tayo kasama yung kanin. Yung mga kabeli. Punasan po lang po. Bukang. Oo. Punasan po lang po mga kabeli. Yun. Buyas. Okay, pakulay muna natin. Thank you. So mga bele, okay dito. Puyat natin. Karni ng baka. Mga bele, ito naka-break ang sa bahay. Good tubig. Ano ba? Ano po, ano ba yun? Paminta. Sa mga bele, kumukulo na yung ating kare-kare. So, yun! Yun, peanut butter. Yaman na. Yaman na, mga bele. Dam konting tanong. Para makakuha yung tira-tira na yan. Tutukan mo, cameraman. Yun mga kabeli. Lagyan natin ng Gata. koko. Coco mama. Fresh gata. Unang tiga. Katutok. So yan mga bele, konting tubig para sa masimot. Okay mga bele, aswete powder. Yun. Tama oil.
lasa yung peanut butter natin. Kain ka na. Sarap, no? Opo. Okay, so ito, sa bagong nagkakatalo to mga baby. Ayan, tutukan mo cameraman, pagitan natin, no? Yun. Okay, plating. So, yun, Mrs. Cabelli. Ayun, Cabelli, nag-i-stay sa cordon bleu si Mrs. Cabelli. Thank you. So, dalawa na lang. Sepoeg, saka? Kalderetang Kalabaw. Kalabaw. Yung mga kabeli, Shanghai na tayo. Shanghai mga kabeli. Shout out kay Mrs. Cabelli. Dalawang araw niya. Ginagawa. Rotation ginagawa yan sa gabi mga Cabelli. Meron pa tayong dalawang menu. So, ito, Sepoeg. Tsaka Tapos, Kalderetang Kalabaw. Kaya lang, yan na, gaya ng dati. May mga bisita na. Baka si John Paul, papuntahin ko na maya-maya doon. yun, Patatas. sayote. Sayote, Wala saka? patatas yan. Saka? Kamyas. Ay, sigamas. Hindi ka man. Nagkaroon ng kamyas. Bakasin nyo na. Hello po. Yun, chicharo mga kabeli. Mixed veggies mga kabili. Veggies. Okay mga kabili, papupuntahin ko na si John Paul doon para makapag-video na. Thank you. Okay, baboy. Palitan mo yung battery. So mga kabeli, Shanghai po. Tapos fried chicken. Chicken pastel. Minudo. Big seafoods mga kabeli. Kari-karing baka. Ito po fresh lumpia. Cordon bleu. Pansit. Yun, ito mga kabeli. Tapos yung dalawang menu pa may seafood po ito siya. Kalderetang Kalabaw. So mga kabel, dahil mas sige po yung ano dito, kasi may lalagay pa po doon mga kabeli. Kaya mga backup po nandito lahat. Yun mga kabeli. Tapos may lechon po sila. Napakalang lechon mga kabeli. Silipin natin. You know? Yun, bilis ah. Sipuig ah. Yun. So mga kabeli, si Kuya Jeff po ay mag-start na mag-shop na. Napakalaki lechon mga kabeli. Soundcheck muna. Sige, dinig. Luto-luto. Ha? Bango, kabeli. Bango. Lumabay, kabeli mo. Rino. May tali pa na rin.
Yun, crispy. No? Crispy. Yun. Solid. Pinggan, oh. May plato ko, Jeboy. Marunong. Pagkabit na dyan. Kapal na laman. Napakalaki po mga kabili. Nasa ilang kilo ko, Jeboy? Tansya mo? Nasa 50 kilos siguro to. 50, no? Oo. Pero nung buhay nasa siguro 80 kasi naluto na. Oo. Maano yung mantika niya. Laki. Kasi bakit? Okay, how about on this group? Sino po yung mga excited nga po? So, isigaw nga po ng malakas. So yan po mga kabeli, si Kabeli po. Kaya nakapagluto na po ng kalderetang kalabaw. So mga Beli, last na to. So ito na yung last na order natin. Kalderetang kalabaw. Kalderetang damulag. Yun. Yan, jackpot ang makakuha ng sili. Yun. Hipon. Ayos! May I call on Ma'am Elvira Senyor to lead the opening prayer. Let's bow our head. Lord, tonight, Lord, we just want to thank you for this gathering to birthday of my friend, Clyde Flores. Thank you, Lord, for this night. Bagamat na, Lord, na galit ng konti, pero dahil love ka namin, love namin siya, Lord, kaya andito kami. Salamat po ng maraming na nagkita tayo ulit, makita pa natin siya sa kanyang karawan. Kaya ito isang, hindi ko isang aksidente, kung hindi ko, Lord, ibigay mo sa kanya. O Lord, salamat po, Panginoon, na isang favor na makarating dito sa aking kaibigan. I think it's 40 years ago. So, nasa sinyo na kami. Kaya Lord, salamat po ng maraming sa oras nito. Mas maganda po ang buhay namin ngayon. Dahil noon, Lord, ang tawag namin nila ay sa aming sarili is MBY and Infinity. Pero Lord, no beautiful tomorrow. Pero meron po palang isang Diyos na nagbigay sa amin na magandang buhay. Wala pong iba, ikaw yan. Kaya Lord, salamat naman po sa oras na ito. Sa ginawa ng kaibigan ko na ito dahil nice niya na makasama po kami. Nice niya na makasama niya, mga kaibigan niya. Nice niya, Lord, na share niya sa amin kung anong naranasan niya. Salamat po. Magmula po kahapon, nakita ko ang dream niya, house niya, which is I think 4 million, Lord. Natutuwa ako, nagagalak ako. I'm happy for her kasi meron po siyang dream na bahay na pagawa na niya ng kaibigan ko. Salamat po, Lord. Patuloy, Lord, na gabayan mo siya. From Saipan to Guam to States, ngayon po naniran sa States. Kaya nagagalak po kami sa kanya at sa kanyang pagbalik ngayon sa pansamantalang pagbakasyon niya dito. Patuloy mo po siyang gabayan, bigyan pa ng more years to come, more birthday to come sa kanyang buhay. Salamat po sa oras na ito, sa lahat ng dumalo. Nagbigay, Lord, ng oras para sa kanya. Marami pong nagmamahal kay Lai, Lord. Isa ka na doon at kami. Kaya po, salamat sa gabi ito, sa lahat ng aming gagawin. Sa umpisa hanggang sa matapos ito, Lord, ikaw po ang aming nauuna sa amin. Maglilid sa amin. Walang iba kundi ikaw yon. Kaya salamat po, bigyan natin ng malakas na palakpak, maging ang pagkain, Lord. Pinag-pray namin ito na magbigay kalakasan at kabusugan sa bawat magpartake. O Diyos, salamat po. Salamat sa bawat isa na nandirito. Purihin ka, O Diyos, sa buhay na aking kaibigan. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you po. You may now take your seat. Wow,
ano po, galing sa puso talaga yung prayer. Sobrang nakaka-touch. Kailangan dito, kasama ko siya para i-welcome yung ating birthday celebrant. Okay, bigyan po natin ng masigabong palakpakan si Ma'am Vanessa Ponte. Wow, she's very pretty. And of course, kung nandito ang daughter, hindi dapat mawawala yung sino po. Of course, yung kanyang partner in life. May I call on Sir Rolando Jude? Asaan po si Sir Rolando? Let us give Sir Rolando a big round of applause. Yes. Of course. Hindi sila mawawala. Thank you, sir. Come here, sir. Join me in welcoming our day celebrant. And of course, I welcome to the most awaited part of the year, Larry Flores' 60th birthday. So without much further ado, let us put our hands together for the entrance of our birthday celebrant. Let us give her a big round of applause. Thank you po. Pwede na po umupo ang ating birthday celebrant dito sa gitna. And thank you so much sa daughter ng ating celebrant, Ma'am Vanessa. Of course, bago tayo magsimula ng ating program, kailangan muna nating marinig ang kanyang mensahe para po sa ating lahat. Okay po?
Ready na po ba? Sige po. Hello po. Maya pong Benny Kirongan or naku, parang uulan. Huwag naman sana. Magandang gabi po sa inyong lahat. At unang-una, nagpapasalamat po ako at nakarating kayo sa aking special day. Maraming salamat po. At ano ba? Yun lang, nagpapasalamat dapat nakarating kayo ng matiwasay at pinagbigyan nyo ako at sinamahan nyo ako sa pagsaya. Thank you! Love you too! Love you all! I love! Salamat po kareng munang dili po kareng po pamilya ko, den kapatid ko, den paunakan, den apo, at den kaluguran ko, den kung ba kaluguran ko kaluguran na rin, kaluguran ko ngayon magnyatang kini, magtawo po, marakal ko pong pasalamat. Ala na kung bago sabihan, salamat kung dakala-dakal. It's really true po talaga that they love you so much. Tignan po natin ang dami-dami ng mga nakaupo ngayon. Of course, we will go to the next exciting part of our program, is the blowing of cake. Okay? So, pwede pong pakisindihan na natin yung ating candle para mahipan na po ng ating sanunan. Oh, let us count, 1, 2, 3. Blow the candle! Oh, let us sing happy birthday song! Ano po? Mabili, nabutan ng ulan yung birthday ni Tita Lai. Sayang naman. Yan po mga kabeli, oh. Wala
Malakas po yung ulan. Yung mga tao po doon nag-aalisan na po. Ayun mga Beli, pansamantalang sumilong muna yung mga bisita sa si Ate Lai, si Tita Lai, dahil umuulan po. So yun, sinadjust ko muna doon sa MC kung pwede na sila magpakain para habang umuulan, pag uminto yung ulan, tuloy ang ano nila, celebration. Sa table eh. Hindi, marami namang area na pwedeng ano yun sa'yo. So yun mga kabeli, mag-start na pong kumain yung mga bisita. Sige po. Mga babeli, medyo lumalakas po yung ulan. Bagong sanin ka, mga chicken pastel. Pastel, okay. Yung wala naman paglagyan ng ano mga belly. So 12 po tayo itong linuto natin. Tapos may video sila. So 13 na kataes. Plus yung ulam ano. Opo. 13 na ulam, isang Hindi, kanin. bali 12 na ulam, 12 na isang ulam, kanin. isang kanin. Di ba nga ano pa po, kakanin? Kakanin ano, daming pagkain yan. Sige po. Yaman na. Thank you po. Mga belly, nandito lahat yung backup. Pwede kami humingi ng tong para sa pansit. Opo.
So mga kabili, yung iba po nasa kubo. Ayun po sila mga kabili. Tapos may kubo pa po doon. Tapos yung bahay po dito sa harapan. So mga kabeli, dito na po sila kumain. Okay po. Di po sila makalabas mga kabeli, napakalakas po ng ulan. Adrutan ko ya. Adrutan ko ya. Tikso na agad, kaya na una. Grabe. Ayun o. Ito yung refill. Ilan pa po? Ilan pa? Ano yung binimigay mo? Ano yan? Mango graham po. Mango graham.
Lakas ng ulan mga kabili. Kanin, kanin. Kanin ko. Kanin ko. Yan o. Yo po. Kanin. Bawal ang kanin. Bawal ang kanin. Opo. Opo. Tapon po. Balat, balat. Bumuhos ang ulan. Grabe. Yun mga kabili, kumukulog. So mga kabili, lumubog na po sa baba. Ayan o, yung tubig po, maabos po doon. Kasi mga tao po mga kabili, nandito po lahat sila. So halos po lahat ng mga bisita po dito na po kumain mga kabili, nakatayo na lang po. Kasi lahat po na lamesa doon tsaka upuan ay basang-basa na po mga kabili. Tsaka malakas pa po talaga yung ulan. Kaya mga kabili, ang lakas ng ulan talaga, bumahan na sa baba. Nasira ang setup. Yung mga ibang bisita hindi pa nakakain, nasa kubo, hindi makagawi dito. Ayan o.
Paul, pag may huminging kanin, bigyan mo na lang dyan. So yung mga refill, mga beli kami na nagre-refill. Wala kayong ano. O, time check tayo. Alas 7 mga beli, bumuhos ang ulan. 6:30. Nag-start ang ulan. Parang bagyo na yung kuya. Oo nga, para may bagyo eh oh. Na-tiyempo pa. Pagdating sa Arayat niyan, hindi mo ulan. Lechon. Oh, lipat mo yan dito. Yung lechon, oh, lipat mo. Teng, ngayon na. Tanggalin mo na. Dito. Ayan po si Kabeli, busy sa pagtitap. Mga beli, nasa 1 oras na ang ulan. Malakas pa din mga Kabeli. So ayan mga Kabeli, kapatid po yung nagbe-birthday, si tatay po. Hello po. Pabati naman po si tita. Pabati po ng happy birthday. Batiin daw po, batiin po. Ay, kanina pa. Dito po, batiin po. Ako birthday live. Sige po, kapatid po ni tita mga Kabeli. Mali yung ginawa ko mali yun. Ha? Wala na, karela na rin perfect Lalo ito. na dyan si Tayo. Wala na kahit yun. Mga beli na, ubusan ng perfect update. Mga beli, pag umuulan na ganyan, blessing sa may birthday yan. Mas blessing Tita Lai. Daming blessing yan. Maraming tao naman. Oo.
Ayan, antay natin tayo. Oh. O si John Paul na nag-i-slice ng lechon mga beli. Budol fight na yan. Kaya nga, wala na akong plato. Ayan mga beli, patapos na silang kumain pero marami pa rin pagkain. Yeah, dahil batiin mo yung kapatid mo. Hello, ako Dagdaylay. Kapatid niya, no? Si Ate Lai. Wala, nilalamig na yung baby mo. So yan mga beli, akyat muna tayo kay Tita Lai para makapagpaalam na personal. Yan, so time check, alas 8, minto na po yung ulan. Hambon na lang, hambon. Yung sound system nandito, nabasa ba yung gamit nyo tol? Basang basa. Ayun o. So nasa second floor daw si Tita Lai. May umuulan, nasa yung sombrero mo, suot mo. Sayang. Opo. Ayan si Kuya. Hey. Oh, isang bagsak. Happy birthday, Tita Lai! Happy birthday! Yun. Yay! Tita Lai, happy birthday! So ayan mga beli, blessing na blessing si Tita Lai talaga. Yan, Tita Lai, maraming salamat. Happy birthday po. Salamat po. Salamat din ng marami. At saka, na masaya pa rin ako. Opo. Dahil maraming dumalo. At least lahat ng bisita mo, mga kabeli, sa totoo lang, lahat ng bisita ni Tita Lai busog, masaya. Kahit sabi mo umuulan, yan. Okay. Para bang linagay mo sila sa isang lugar tapos doon sila nagkwentuhan lang. Hindi sila kakatumuwi. Opo, hindi sila nakauwi kagad. Hindi siguro. Ayan. Baka gusto nyo mag-shoutout po bago tayo magtapos. Ikaw. Okay. Ikaw ang birthday celebrant di ba? Shout out sa mga co-worker ko sa Applied Medical. Sa mga friend ko dyan. Si Lucy, Lily, Emily, Mel. Yung mga co-worker ko Mexican, Spanish, mga Vietnamese, ayoko na nang banggitan isa-isa. Shout out to all of you. Yun, thank you po Tita Lai. Shout out din Kay Kabeli. Thank you. Sa napakasarap niyang pagkain. Yeah, thank you Tita Lai. Tito, maraming salamat po. Maraming salamat. Opo. Sana may bubong na yung susunod. So ayan mga beli, pauwi na tayo. Tita, thank you po. Salamat po. Ayun, nasarapan sila sa pagkain natin mga beli. Ayan, hindi na naikot ni John Paul yung mga kumakain. Gawa ng lahat sila nakatayo. Tapos masikip mga beli. Yun, yung mga bata nagliguan na. So tapos na tayong, may daan-daan madulas ha. Tapos na tayong magpakain. Ngayon naminto yung ulan. Ganda ng lugar mga beli oh. Okay mga beli, tignan muna natin mga kabeli natin. Nagliligpit pa rin. So pinahinto din yung ulan eh.
So yan mga Beli, tapos na tayong magpasaya at magpakain at blessing na blessing ang birthday ni Tita Lai. Yun, tama po mga kabele. Yun. Aba. Happy birthday po, Tita Lai. Thank you po. Yun, gusto nyo sumaya? Oo! Ay, flashlight, madilim. Yun. Paano ba to? Yan ganyan lang po, hawakan na po. Yan, hawakan ko. Yan, naka-flashlight mga kabeli. Yun. Yun, paano ba to? Tignan yung flashlight mga kabeli ulit. Okay, gusto nyo sumaya? Oo! Kantahan nyo man ang happy birthday si Tita Lai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun, happy birthday, Tita Lai. Sa'yo ang pulutan. Kami ang kakain. Yan natin Tita Lai, maraming salamat. So yan, may gusto nyo sumaya? Oo! Okay, Dam. Thank you po. Yun, tingin po, Tita Lai. Happy birthday po. Thank you po, Ma'am Lai. Yun. Thank you po, Ma'am Lai. Popo. Yan. Tapos mga Bele, meron din pong para sa amin si Tita Lai na sa aming mag-asawa. Tita Lai, maraming salamat. Ayan na, umulan man ang birthday mo, pero para sa atin, blessing, blessing tayo. Yan. Yun, Tita Lai. Tita Lai, thank you po. Thank you. Yan, tuloy po yung kasiyahan. Doon na lang sa cover court kung saan tayo nagpakain kanina. Okay, mga Bele, kita-kita tayo. May Kawayan Bulacan. Bukas nandun ang Team Kabeli. Yun. Ang team ni Jepoy nasa Guagua, Pampanga. Yun, tama po mga kabele. Ingat po kayo sa biyahe nyo. Pero papasyalan po natin sila Jepoy bukas. Thank you po. Okay, ingat na lahat. God bless all. Thank Thank you. you.